News! Para sa ating good news, idol, talaga naman. Ang mga estudyante dyan sa may Bonuan Boquig National High School maging proud dahil Wagi sa Global English Language Olympiad sa bansang Korea. Sa detalye ng balitang yan, makakasama natin Idol Ruru Hugutero. IFM News! Wagi ang Bonuan Boquig National High School dito sa Dagupan City matapos magtagumpay ang dalawang mag-aaral nito sa Global English Language Olympiad ng Southeast Asia na ginanap kamakailan sa South Korea. Si Steven Casilang ay nagwagi bilang champion at diamond awardee, habang si Mel Jabez Obiles naman ay nakamit ang silver award na nagpamalas ng kanilang kahusayan sa larangan ng wikang Ingles. Ang kanilang tagumpay ay nagbigay ng malaking karangalan hindi lamang sa kanilang paaralan, kundi pati na rin sa buong lungsod ng Dagupan at sa Pilipinas. Sa ngayon, ang mga ito ay nagsisilbing inspirasyon sa iba pang mag-aaral na maaaring makamit ang tagumpay kahit pa sa pandaigdigang entablado. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatang IFM. IFM News! IFM News! IFM News!